Ayaw chinoya. Yes. La, grabe. Maganda siguro, no? Wala? Saan tayo? Wala? When? Pila-pila. Dapat umay tayo kung nagpila sa tayo. Wala? May bitbit, marami lang kong kinahayaan. Karga-gardi kong single na aking kinapay. Let's go! May kalas ka? Tagpag ka. Tuwara si Kasi matapunas ka ka. My God, my leg! Nothing. Ang kabil. Let's go! Tanggal na, Mas. Si Norma. Ganito lahat? Tapos, marami sila, oh. Ay, ganito lang pala to, simple. Nakalag ka ba? Ikaw maipasangom akas dyan ito. Haan nga live. I-video kay Aranida Tuwa. Yan, besides it's like a river. Yeah, oh my God. Wow, very nice.
Amazing. Amazing trees. %30 na lang sa akin. Ha? Ah, sa dulo. Very nice. Help the speaker lead his audience into the scene described by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Tell them why. Ikot-ikot lang na. Ano? Niya ko na na? Kasi iti pag naamagawid di balayo rin na biay. Dalalya. Jay Bisaya. Okay lang no. By creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Yan, may apaagdagdan gaya na pauli mo niya. Ay, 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 ay. Kasla mo lajay, 1,000 ay lang, takas-tukas to yun ah. At least agdan, hindi yung baging-baging. Wow. Tanggal bel-bel. Tell them why. Mamanhang. Wow, nandito na tayo. Woo! Oh?
Tita yon? Riburmut ah. Ay, kapagay. Reservoir. Pababa na ito. And then? Pwede kayo kaya sa tayo. Ay, very good. Very nice. Ano ka doon nga tao na yan? Sa Baguio kami, guys. Nagmayat dito green. Tapos malamig siya no oray no summer, ana. Di ba nag-cute? Ay, ang ganda. Nga, nakalive mo tata, no, talagang video lang. Video lang. Igabil ko to YouTube. Ayan yung mga kahoy. Parang Baguio lang. Tana bumabatay tani. Ay, tati pababaanan? Ita tayo mga anan? Hampay, ang palasi tayo ba dyan, tana patagin. Antas. Wala, nagpicture tayo dito. It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Awa, nagpintas. That moves. Ang ganda dito pala. Ay. Tag-picture ikibanda na Jeff. Ang una niya. Wow, sana oil. Sana oil. Yan. So then, why? Bumabata. Titimayat. Awan picture ta dyan eh. Hindi nga banda. Ito kay kayo nga eh. Nalaka lang nga birukin isuda. It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Daraan na. Usually, it's something that moves.
Picturean kayo, ma. Picture na kayo na ate. Nay, naka full video kayo pa, nay. Hala, nagpintas. Hala, nagpintas. Atay, kain muna tayo. Tago mo tayo. Tago sa maganda man. Ano na maganda tayo? O, di tatay ka ng mga gaya mo, Norm. Kasi maluwang na ganun sa kabila. Yan, picnic guys. Picnic, picnic. It helps the speaker lead his audience into the scene he describes Ibalon mo. by creating Support. an imaginary picture. Usually it's something that moves. Character. So then, why? Yan, sarap. Ako ka nga. Wan, video ka eh. Hindi ka nang Kamnamot tayo Philippines. Philippines is like this. So you need to try. The Philippines just like this. Sports. Bakit naman ito taga ng yeah. It helps the speaker lead his audience into
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Kapatwan Isabela. Higit ti bye-bye. Hindi kami bagyo ken Kabatuan kunam. Ya, waeg. So then, why? Naibusan ti masida. Ag sublita yawn. Sublita naibusan ka now. Takinwang adda. Baka na isa niya. La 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 la. Ala, tatahag ang kalabanan ng tatay. Hindi ka naman. Isang kapot si Matana. Kalabanan ng tatay. Pinapaitan. Hindi pa kasi nagkita. Di ba rin naman? Buhay niyo pati aso. Wala ka ba nito tricycle? Yung kami tricycle. Siyempre mga anti-amon, si Jalagan. Oy, tanga, naglilistak kiti baka. Tapos alaman mo, Bisuda. Ate pa na, itaki baka. Oy, tanga, may ate kayo tumasetas. Wala mo na nagtumasetas. Nga, agselpitan. Ala, nagpintas dito, hoy. Ala, nagpintas. Normal. It helps the speaker lead his audience into the scene he describes Ito na yung titog, hindi. Bato. by creating an Uyak, hindi imaginary bato. picture. Ito. Usually it's something that moves. Hindi ko pa i-view mo yung nasa kanto. Ano na, Jo? Naritan, Jo. Hi, Jo! How are you in Philippines? Welcome back! Ariti kami, Bagyo! Bagyo nga, Dakarayan na! Eh! Nay! Alam ano, takitin mo ang... Hindi, bibingka. Umuliak ito na eh. Tsura na. Nagpintas na ta. Oh, nabiit lang. Dagban-ban ni it di. Oh, la, nagpintas gayam dito. Oh, hindi tanga banda. Kalay atin ta na. So then, why?
So then, why? Tatawid kami guys sa ilog. Yan, nakatawid na yung mga kasama ko. So we are tawid-tawid here. Be careful.
Yeah, may baka is here. 50 mil. Yan ang aking mga baka, guys. Gawin naming beef steak. Nanginadatan mga 70 dagitan, 70, 61 pang sisilpot na so apantaman ito. Yung palasil talaga na magpa-picture tag-selfie tayo, di ba? Tag-selfie, di ba? Ay, won. Private dapat siguro. Tani dyan, di ba ka tag-selfie na? Tag-balasil tayo. Hindi niyo pag naanay. Tapos ka dyan yung Ha? Tag-selfie, tatabak baka. Yan, gara tayo video pa. May gananda isoda? Ay, may gaman. Baka guun na. May panpanangan danay. Yan, ito ang baka sa Hong Kong. Dito sa Shing Mun River. Yan, lalaki, bulog. Bulog na amin? Wala namang puki Lalaki. Lalaki lahat. His audience into the scene right Lalaki amin, pang by lipstick. creating an imaginary Lalaki place. lahat. Usually it's something Kaya malalaki. Yan. Ay, Philippine Airline. Philippine Airline ba? Yeah, airplane. Look, airplane. Nagkagat na yung lipstick mo. Baba. Sabi ko, asan naman yung lipstick niya? Nervyos sa kalding. Katawa tayo. Mabaam. Katawaan tayo yung baka. Nagarawat na. Nagmayat mo na dito nga baka. Ala, nagpipintas daw. Sasakyan dito. Pero di tayo hikingan. Ayun, ang babae kasi may Ayan. Isa lang niya. Pero mataba rin niya. Mga ano na yan. Mga 50,000 na. May binibintang baka dun sa 28,000. Oh? why. Babae lang. Lalaki. Dakol. Lahi na. Maliit. Maliit lang lahi niya. Ang nagatangkulan lang. Pero ang malalaki yung tenga. Ayun. Ang lalaki kasi doon sa amin. Tuturuan mo mag-aral. Yes, yes. Pag natutuan na mag-aral. Kumikita ka. Doble. Yung dati yung pinintang pa daw ako sa bahay, 45,000. Mm. Nana yun. May tag-picture ito nga. Nagado nga baka. Salamat. Okay na yan. Sige, salamat. Thank you po. Welcome. Kami. Talagang may mga buuan kayo.
Kaya hindi ukil na. Babae datan. Masin pa yata man ma. Ay kaya pa. Amo nga kas nakabayo ating Dumog pa lang. lumapit ka pa ah. Baka sumay kinaan. Tatay kayo na siga. Inyo ta wag na takas ta nila. Super man. Alas 2 pa lang? Ay, Tatay pa lang na kami nagtatampay. ito yun hindi. Oh, hindi taman. Sarag niyo mo dagit sa salmon mo. Basta nag-jump shot kami na tango. Nabati di may isa. Wala na nag-jump shot ako wala pinicture. Hoy, pinicture ta kami lagi dyan. It helps the speaker lead his audience into the scene he described by creating an imaginary picture. Usually, it's something that moves. Wala ibang klase na tree. It's a horror. Kalaan pa yung baka na damang pilo. Yung kolega, kanada. So then, why? Waeg. Waeg. Apaw? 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 Nagmaya. Nagmayatan din na. Nagmayat tituturuga mo na nagbanglaw. Ay, adati bawal aglaw agkwani. Oh. Bawal ka agigam ti danom. Agala ti lamas. Oh. Adapay lang nito kung bumababa. Huwag niyong iganyan at ano yan, magagalit. No. It helps the speaker lead his audience into the scene he described by creating an imaginary picture. Usually, it's something that moves. Ay, dati anak-anak da. Hi, baby. Where is mama? Where is papa? Baby. No, mo se mama ma. Mo se mamam ah. Hindi ka kanan na. Ano? Ah, simot. Mabis-bisin. Ala,
Lakas na dala Marlores. So then, why? Mabait ka, no? Marami ka naka-make up. Ang tumingin ka, akin ka. Akin ka. Oh, nandyan na yung isa sa likod nyo. Tinan mo sinusigit na. Ay, di may isa na talikod mo na eh. Lalakayan eh. Oh, isuna ka numa, tagpicture. Tura na ka na. Ison, ay! Ako na video. Talak na islip ko ni Lenbak. Lenbak to. Tinaklan ko na video. Oray siya kang ko na video. Saya. Kumadan na ka. Break na kayo? Ay, kumaman? Nag-break na ka nun. Maghihintay ako. Tatagal din yun. Dali ka isang DS eh. Wag ka lang mawala. Okay. It helps the speaker lead his Yaw audience yên cái into lì. the Lên trái. Lên lối. Lên trái. by creating an Thấy hả? imaginary picture. Usually, it's something that moves. Sumursurot. Ginagaw na siguro. Kami ang baro ni Daing sudah tas ni baro yo. Dapat kan lumatalang ng isuratan yung mga iwas dito. Ang kayat nalata mo ya. Baka meron pa dyan, kunana. Anymore, kunana. So then, why? Mun una ka tapicturan ka, mun una ka. Tapicturan ka. Pila-pila. Kapaya sa tangkay gay. Uwian na. Tagatay po agi to, taga-inte. Makasarak tayo. Maala kayong sama at mun una kayo. La grabe oh. Oh, dapat nag-taxi na eh. Nag-call dato eh. Lead his audience into the scene he described by creating an imaginary picture. Okay, sakay. Usually, it's something that moves. Ladyo ubo na pagbabay na na eh.
Thank you.